patagilid ang lakad. Oo nga. Kaya Ate Lenny, ay! Ayan o. Exercise niya yan. Layo yan. SM Residence. May bitaw. Ay, exercise si Kendall. Wala pa mong tao. Oo. She's looking for a rush guard and she's going to buy me one also. Pero pang sa men's size na. So yes, that's sports house. And Mama is buying pizza. So I'll just end the vlog here. Night, guys. So, natapos na akong maligo and nanonood kami ng Cartoon Network. Ayos na ako. Ready to go na. Brian! Brian. Brian! Ano yung ininom mo? Ano yan? Chocolate? Ha? Chocolate yan? Coffee! Ininom na siya ng coffee. Ano pinapanood mo? Oh, Cartoon Network. So, yun nga. Ay, nako. So, this is my makeup activity. Gulo pa ng hair ko. So, medyo pimple na naman ako kasi wala yung skincare products ko. Hindi ko dala. So, hindi ko alam kung kailan ako uwi. Ay, miss ko na today. Ano ito yung part? So, hindi ko sure kung continue pa ba talaga itong pag-vlog. Or ano, kasi wala naman. Paulit-ulit naman nangyari sa buhay ko. Pagbalik ko doon, pasok ko naman. At mag-vlog, giveaway tutorial. Ay, same thing. Naantok pa ako. Cartoon Network. Ano bang mga palabas ng Cartoon Network ngayon? Ryan! Nauminom ng coffee. So, still charging my power bank para later. Sorry. Para later makapag-film kami ni Lynn. So, hanap kami ng magandang spot sa MOA. Mag-film kami doon. So, watch out. Hindi ko pa alam anong channel ni Lynn eh. Hindi pa kasi siya totally naglo-launch ng YouTube channel. Ang weird na Cartoon Network. Bakit ganyan na? Sana mga Dexter Labs nila. Basta lang. I'm so sleepy pa. So yeah, catch y'all later. So aalis na talaga ako. Tutaan na tayo. Nakasakay sa kami. Ang lugay na lang ko. Actually, hindi ko alam saan ako kung mag-MRT or LRT ako. So ang ganda nakbaksak ng buhok ko. Hindi ko alam anong shampoo yung ginamit ko kanina. Volume pa more. So baka tataka kayo bakit naglalakad ako.
Parang kahapon. Ito din. Itong, para makasakay ako agad. Kasi kung sasakay ako doon sa tapat namin, iikot pa. So kahit mainit, sige, go lakad. Lakad pa mo. So ang awkward pala mag-vlog talaga. Init. Iniisip ko if mag-iikot ako ng Watsons ngayon. Kaso baka mapabili na naman ako kakabili ko lang. Ito kasi nasa tapat ko lang yung Watsons sa Kakasal. And in fairness, ang laki ng Watsons dito. Ay, kompleto na. Kompleto sa loob. Local, international, Korean, US makeup, plus you have the pharmacy. So yeah, mawala pa si clean vlog ko ng aking sarili. And I'm still waiting. And I'm trying na baka makita ko siya, makilala somewhere dito. And gusto ko makita yung reaction niya pag nakita niya na ako, pag nag-meet na kami. Kaya I'll be using the dual camera para pati yung reaction ko pag nakita ko siya. Hopefully. Hello, I'm with Sis Lina. Shyness mo siya? Awkward mo siya mag-vlog. Hello! Yes, finally, nag-meet na kami. Yes. Pareho kaming hindi familiar dito sa mall. Yes. So good luck. Oh, benefit. Kami ni Lynn kung saan kami pwesto para mag-vlog and gagawa kami ng what's in our makeup bag. Still a Starbucks and wala kang yung pwestohan po to film. I wonder saan kami mag-film. Nagre-record ka na ba? No. Behind the scenes guy. Okay. Prepare you. Feel ko okay lang naman tong front cam. No? Stay mo, ang back. Hi guys! Nag-ulat. Ito yung Tagalog na. Please naman. Mahirapan yung English. What's it? Corey? Siyempre, dito na kami sa Bobby Cosmetics. Mares pa kami na nasa isip. Ito ni-review na ni Mean to yun. Ito ata yun. Siya yung sinasabi ko. Mean? Perfect cat eye. Oo, yun. Perfect. Hindi niya masyado bet eh. So ko yung concealer, I'm eyeing the concealer din. Anong gamit mo? Anong shade? 3. Bakit dark? Anong dark? Available. Ay, ganun? Yung available dun sa minutes. Yan, gamit mo ngayon? So, we're here at Solaire. Yes, and hinahanap na namin yung team dining. Ito yung mahiwag na feedback. Meron kawawa dun. Wala siyang IT. And finally, mamimit ko na si Miss Charm ng Nature Essentials. Going down, going down. Sino tomorrow? Pero wala na. Additional dog or something. May bili ka. Sige lang po. Ganda-ganda ni ate ko. Kami sa loob ng Solaire. And visitor pass. Yan. CR muna. Retouch. Yan. Si Lynn ang layo.
OOTD. O, diba? Bluer than blue. Yeah, parehas kami naka-blue. Di na natin pinag-usapan. So, parehas kami ng parehas kami ng iniisip, diba? Great minds think alike. Sige, retouch pa more. So, naka-ano lang ako. Simple, plain. Everything plain. Shoes. Shoes from Payless. Yan, ang ganda ng ilaw dito. Ilaw pa more. Yeah, ang lakas makaganda ng ilaw. Ooh, spotlight. Paris, laki na CR, diba? Bonggang-bongga. Iilan lang naman pumapasok dito. Okay na ako dito sa makeup ko. Gusto ko yung contour mo sa mga video. Ay, ayoko. Masaya naman. Kasi Yeah, makeup holics to eh. Mary Kay. Tapos ayan. Set up. Nature. Team dining. Hello guys. Yan set up. So 15 participants later. We have Mary Kay here. Then makeup holics and of course nature essentials. So I'm super excited and nervous at the same time. So ito na ang aming merienda. sa wakas. Merienda! Clean. Yan. Sa wakas. Dual camera para bongga. Oh, yeah. Hi! Kain pa lang kami. And hindi pa. And after siguro nito tayo na. So, yan. Kain muna kami. Nasa yung from Rustans. And the next. Celine. So, yan. Nag-makeup chorba na ako. So, ang ganda nito. Soon on Nature Essentials. Ayan. Kami, at yung nagkaroon siya parang pimple, although hindi naman ako nagkaka-pimple madalas. So, in-stock ko siya. So, kahit ano lakas ko ulit, gusto ko kabila kasi nga, orange yung madalas. Anyway, going back, so, first, pagdalinis yung pimple, Bakit? Yung pinapaglalay, ano mo siya? Hindi. Ayun na muna. So, pwede kayo naman umorder online eh. Kung ayaw nyo pa umorder. Pero I think advisable. Mas maganda to kesa sa yan. Actually, For me. maganda lang din kasi yung color nito eh. Okay naman. Pero, halos ano siya eh. Ang mas maganda. Ito, for me. For me. Parang nabubuhay yung face. Nabubuhay yung face mo dati. Parang na ano yung buong face. Hindi ka lang sanay. Pero actually bagay na. Tapos na yung aming demo. Clean. Charm. And Isa ngayon. Kanina nag-iisa dito. So yon, ano na? Tapos dalawa. Isa, dalawa. Ayun, dalawa. Bukis yung isa. Ayun. Ako din busis. Oo nga, lahat naman tayo bumising. Kanina yung set up. Yung first row lang naman yung naupuan. Yes. Thank you. Thank you. So, pauwi na kami. Hindi ko alam saan tayo dadaan. Or sa kabila. Doon nga ata. Hindi
Hindi dito, parang dito eh. Tapos parang nagulat pa ako. Oo nga. Saan ba dadaan? Hindi dyan. Dyan ba? Exit. Sundan natin yung exit. So yun, masaya. Tapos saya-saya. Nag-enjoy naman kami kahit hindi prepared. Actually, nangyari kanina parang hindi na namin expect. Hindi na namin alam yung mga sinasabi namin, pero nag-enjoy naman yung mga... Dumaan ba tayo dito kanina? Yun lang, hindi ko alam. Parang hindi naman tayo dumaan dito kanina eh. Naliligaw na. Saan ba yung pa-exit? Dito. Oh, tama. Hindi nga kasi tayo Hindi kasi nagbabasa, vlog pa more. Ayan. So, ayan, thankfully. So, anong oras na? It's around 5:30. 5:30 na. So, traffic na. Exit. Hagdan. Ito na yun. Whew. Yes, ito na yun. So, yan na. Mag-out na kami. Thank you. Asan na yung pink? Bigyan nyo sa akin. Ayun nyo sa akin yung pink. Yung pink, yung pink. So we're going out now. So, yes. Finally, natapos siya. Success. Ano? Kasi yung embroidery. Yes, taxi ang LRT ako, LRT. Tanong muna natin kung doon dadaan. Yes. They're looking at us because we're vlogging. How awkward. Yan yung casino. Yan yung casino. Ang laki-laki ng pinto. Grabe. Grabe. Paano ba naman hindi ka ako ahampasin yun? Diyos ko. O, tamo, nagkukusang magbukas. Ayan yung ano, oh. Yung shuttle. Yes. Wala bang pabalik? Wala bang pabalik? Ito, ano yun? Baka pupunuin kaya, hindi kaya. Oo. Pwede ba sumabay siya? Ano yan? Polo station. Employees shuttle. Meron kaya? Ah, sorry. Sunset. Kitang-kita yung sunset. Oh. Talagang, wow, Solaire. Solaire, di ba? Tama naman, Solaire. So, yun. Mag-aantay kami ng cab. Oh my God. So, muntik na kami mabangga ng bus. Ah, nasosyal ng jeep. Oh. Fairness. Ano yan, mga for Ayan. Muntik na kami mabangga. Grabe, hindi man lang kami sinabay. So, sana hopefully may taxi. Oo nga eh, kasi parang bihira naman ata ang taxi. Speaking of, may taxi. Pero ang ganda. Fairness, ang ganda dito. Ang socialing talaga. Ay, Lord. Dahil walang taxi. Kaya pala dumadaan na taxi. Kasi loob siya eh. Likod na. Kaya pala may City of Dreams, ano ba yan? Hindi ko din alam yan eh. Casino din? parang ganun. Hotel na mall. Wow, socialing mall. Ganun siya. Ang alam ko may-ari niya si ano eh, Leonardo DiCaprio. Daw, okay. Oo, Bongga. sa commercial kasi. O sana makakuha kami ng taxi, hopefully. Oo. Oo. Talagang tama yung sabi sa'yo ng taxi driver nung una. Hihikain ka. Hihikain pala kami pa uwi. Huwag kang uulan, please. Walk pa more. Hi. Ano ba pag may yellow? Ay, mag-red. Occupied. Wala ka. Unoccupied. I'm actually tired. Oh, dami natin taxi. So, pili ka ng taxi. Sana naman For hire. For hire, for hire. Ay, so yun. Sakay na ng taxi. Ay.
enjoy. Ulitin Yes. natin to. Yes, of course. Ayaw na nila ako pauwi ng probinsya. Huwag ka nang umuwi. Bawal na daw. Hindi, babalik ako, I swear. Kada hopefully kada event. Bongga. More event. More event. Dapat yung pamasahe ko bayad, Ate Charm. Joke. So yun, later guys, kasi baka malubat na. So, kita pa pa. Hindi nakita. Kasi so, katapos ko lang mag-shower and yeah. At I think I'm going to end the vlog here na. I'm so sleepy actually. Hi guys. Again. Huwag kang iiyak.